Books, may books. Hino, huwag kalungkot mo. May pen books. Hino, pin. May saksak yan. Hino! Jalwin na books, idol kaya pa mo ito. Gabriel ka na. Nabalo pin eh. Ah, dito tinisaksakan mo. Hindi ka naman? Oo. Saksakan lang. Nino? Saksakan ng pangit. Books. Pwede mag-share mga pataklaw? Oo, sige. Ganyan yung share mo. Diretso ka. Kamusta ba? Sabal ka rin. Sana books ito maglalagay ka ng banyo yun. Ha? Ito maglalagay. Bulat na. Atin books. Hala! Kaya ka makulit books atin. Ida mo, walang ba ko lang makatulang ganyan ha? Atin books. Dana ko. Bakit? Atin taklalan tao.